food river na uray. Bakit? Bakit? Ako ribet-bet at may sutay kunkunada uray. Bakit nung masulay agwa tukod unin ay kumayet-ket na. Go on, Dean. Ay when kudim kumaga kudim nagadet ari kami timbul-timbukay kita kutun nakadangdangin kay kaganda alumabana nakagagyatin lakas laaba itin mo kutun itatalo kay kaya kulain di baklangin di babae ako magera nanay bangka kaso pulang ako nila. Hindi babae ako magera sigurado kay nais ng kalosa anang sana ang ikichismosa. Ay when kudim kumaga kudim nagalit ari kami magtimul-timukin kita kutun nakalagdangin ay kaganda alumabaga nakagagatin lakas na abang itin mo kutun ikaltalo. Buka pera na kay bakla kabulbulang magulimik ra. Hindi babae ako magera sigurado kay nas kalosa anang sabra ang chismosa. Ay when kudim kumaga kudim nagalit ari kami magtipon-tipukin kita kutun nakadangdangin kay kaganda alumabaga nakagagatin lakas na abang itin mo kutun ikaltalo itin mo kutun ikaltalo.
Minsan sa ibu'y nakigaling na Nalalauput-ut na Hinumon Kananda Lumlong sila mo Mahirap si Agundo Puputuran ng daunong Yasirian Sinabuto Okay, everybody, why you? Why you You want to Maligo balikan. Ako Sumasagot sa tiyanan Si Audo Nangina Mag-isip-isip Sisayang sakna. Sisiling na Kaya tutunan ko Awat na tayo Si Pipigil Maaaring vitamina Why you